Hi guys! Welcome back to my channel and it's me again, Jadel. And today's video guys is magmumukbang kami ni Travis! So, akong kauban si Travis, ako ni siya pagumangkon juga po kayo sa mga artista. So, ang buhaton karon guys is magmukbang mi og Puto Cheese. So, lain siya color, na pink, na yellow, na orange, na white, na purple. And then nami duha ka juice. And kani siya tanan guys is 52 pieces tanan. So, let's start eating. So, mga aon data. Ano sa'yo unan mo kanon? White. Ah, okay, pink. O, para inyuhan yung unang subo ha. Ano yan? Malimot doon guys, pero gamera ko yung pakaon niya kayo. Hindi ka siya kahurot. Pareho ra gami. Pareho ra gami. Yeah. Mamong juice kay familiar man no? Wala mi ka pangayog straw. Palpak. Busog. Busog na siya. Na-out na siya. Yellow. Yellow again. Pila na kabok, tapos ipa daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 35 na lang. So, na lang mapa-apply guys. Lami siya, dalandan. Dalandan ako. Orange. Orange iya kay, di siya ganahan ni. Ano lang. Gutom ko.
Amay kayo. Lumihan ka. Gutom kayo. Gutom kayo. Lumihan ka. Lumihan siya guys. Kasi nga mo order ha, just comment down below. I-count, Travis. I-count daw. Hmm? Ipa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na lang. Guys, please subscribe to my channel, JDL TV. And comment down below guys kung anong gusto nyong ipapagawa sa akin, anong gusto nyong imumukbang. Salamat po pala sa salamat po pala sa mga viewers at subscribers ko na laging nandyan na nakasuporta at di ako iniwan. At malapit na tayong mag 2,000 subscribers guys. So, thank you. Salamat sa lahat ng ng suporta ninyo. Especially talaga sa sa mga subscribers ko. Kayo yung dahilan kung bakit ko pino-post yung yung pag-YouTube. So, thank you guys. Shout out din pala sa kay Simple Challenge kasi siya din yung isa sa mga kaibigan ko sa YouTube na nag-support talaga sa akin, and he's from Negros. Then subscribe to his channel ito guys. Ito, i-click nyo lang to, i-search nyo lang to, subscribe to him. So, nagmumukbang din siya. Sir, Simple Challenge, shout out to you. At sa Gutyan Tabayan, shout out. Sa taga Gutyan Tanan, shout out sa Tanan. Sa mga vloggers. Ni Kawangki, Kailong, Kachinito, Kabutakal, Kaunggoy. Salamat ninyo ha sa support. Last 2. Gusto mo? Asa ka? Gusto ko yun. Yang gidaginot. So guys, nahuman na magkaon, and thank you so much for watching this video. Oy, excuse me. Thank you so much for watching this video, and hopefully you like it. And if you like it, just give it a thumbs up, comment down below, share, and please don't forget to subscribe to my channel and click the bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads ko. See you to my next vlog. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.